Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mahigit 30 kaso ng COVID-19 positive na itala sa Mabalacat City sa loob lamang ng isang araw. Patubig sa may Candaba, Pampanga nagkulay dugo dahil sa itinambak na basura. Department of Agriculture target gawing major food source ng bansa ang Central Luzon. At kabalen a visual artist, Nika Art Exhibit ting bansang Japan. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga naunguna at mga tinutukang balita ng CLTV News. Ikinabahala ng Local Interagency Task Force on COVID-19 ang biglaang paglobo ng COVID-19 cases sa Mabalacat City. 32 kaso kasi ang naitala sa loob lamang ng isang araw. Ang isa sa mga nakikitang rason ng city government ay ang libreng swab testing, kung saan maging ang taga-ibang syudad o munisipalidad ay dito nagpapatest. Si Rainiel Pawid ang may detalye. Biglang sumipa sa 32 naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa Mabalacat City nitong February 23. Ang total confirmed cases sa syudad umabot na sa 1,115. Sa inilabas na official statement ng Mabalacat City Government, ongoing na umano ang investigasyon ng kanilang health unit hinggil sa biglaang pagtaas ng kaso ng coronavirus. Isa sa tinitingnang rason ay ang kanilang libreng testing center. Maging ang mga residente ng kalapit bayan at syudad dito rin umano nagtutungo, bagay na hindi nila matanggihan. 100 individual kada araw ang sumasailalim sa libreng RT-PCR test sa Mabalacat City. Kinukumpirma pa rin ng mga otoridad ang ilang balita na nagkakaroon ng misdeclaration sa residency ng mga nag-a-avail ng libreng swab test. Kahit kasi nangungupahan lamang sa Mabalacat ay kanila nang pinahihintulutan na makatanggap ng libreng RT-PCR test. Maliit naman umano ang tsansang may bagong variant ng COVID-19 sa mga nagpositibo gayong walang travel history sa labas ng probinsya ang 32 asymptomatic patients. Subalit hindi nagpapakakampante ang mga health personnel at nagsasagawa pa rin sila ng contact tracing at disinfection sa lugar ng mga nagpositibong pasyente. Hindi rin daw nagmula sa iisang barangay ang higit 30 COVID positive patients. Rainiel Pawid, CLTV News. All set na rin ang Subic Bay Freeport para sa pagdating ng bakuna kontra COVID-19. Mayroon na itong naka-standby na vaccination team na nakapagsagawa na ng simulation kung paano ang sistema para sa ligtas na pagbabakuna. Target naman ng SBMA na mabakunaan kontra coronavirus ang higit 70% ng kanilang mga residente. Si Rainiel Pawid ang may ulat. Handa na rin ang Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA para sa pag-rollout ng bakuna kontra COVID-19. Dahil nga hindi isang local government unit, nakipag-partner ang SBMA sa Philippine Red Cross at ilang private companies para sa pagbili ng bakuna. Base sa latest population count ng SBMA, mayroong 6,124 na residente ang Subic Bay. Nasa 5,000 sa bilang ay Pilipino at higit 1,000 ang foreigners. Sa vaccination plan ng Freeport, uunahing mabakunahan ang mga health worker, senior citizen, indigent population at law enforcement personnel. Kahit wala pang tiyak na petsa kung kailan darating ang bakuna, nakaantabay na ang vaccination team na binubuo ng 5 doktor, 20 nurses at 2 medical technologists. Sa isang open area rin gagawin ang vaccination. Lahat ng vaccinees ay daraan sa registration, health screening, vaccination at post-vaccination. Kinakailangan ding manatili ng 1 oras ng bawat vaccinee para sa monitoring. Dito tutukuyin kung may hindi normal na side effect ang bakuna. Sa kabilang banda, bukas na rin sa publiko ang COVID-19 saliva test ng Red Cross sa loob ng Subic Bay Freeport Zone. Nasa 2,000 pesos lang ang presyo ng test kumpara sa 3,800 hanggang 5,000 pesos sa swab test sa mga laboratorio. Batay sa validation ng Department of Health, 98% ang accuracy ng bagong paraan ng COVID-19 testing. As of February 23, 2021, isa na lamang ang nananatiling COVID-19 active case sa loob ng Freeport. Rainiel Pawid, CLTV News. Pagbabalik ng CLTV News. Patubig sa may Candaba, Pampanga nagkulay dugo dahil nabasa itinambak na basura, alamin. Department of Agriculture target gawing major food source ng bansa ang Central Luzon. At kabalen a visual artist, Nika Art Exhibit ting bansang Japan. Manatiling nakatutok dito lang sa CLTV News para sa iba pang nangungunang balita.
Nagbabalik ang CLTV News at ito ang mga iba pang nangungunang balita. Viral ngayon sa social media ang isang patubig sa Candaba, Pampanga na nagkulay pula nang bisitahin ito ng CLTV News. Natuklasan na maging ang ilang hayop gaya ng kambing nagkaroon rin ng kakaibang kulay. Kung bakit ganito ang sitwasyon sa lugar, ating alamin sa report ni Rainiel Pawit. Ikinabigla ng netizens ang viral photos na ito ng kulay pulang patubig sa Barangay Barit, Candaba, Pampanga. Subalit ang pamumulan ng tubig hindi dahil sa isang pangitain o misteryosong pangyayari. Ayon sa residenteng nakasaksi noong February 12, base doon sa nakita ko sa mga bata, siguro mga halos isang araw sila kasi alas 12 hapon pumunta dyan, nandun pa mga bata nakalugas. May mga hinugasan pa sila mga sakop. 3 bata raw ang nagbanlaw ng isang tambak na sakong may kemikal na posibleng naging sanhi ng pag-iiba ng kulay ng tubig. Ang isa pang pinagsususpetsahang pinagmula ng kumulay na kemikal ay ang tambakan ng retaso ng foam na mismong nasa gilid ng daluyan ng tubig. Alam mo yung pinagtabasa ng foam, tapos mga karton, tapos yung basyo ng pintura. Ang mga nakapastol na kambing malapit sa tambakan ng basura naging asul naman ang kulay. Dahil sa takot na magkaroon ng epekto ang kemikal sa kanyang mga alagang kambing, ililipat na lamang umano ito ni Mang Romy. Wala akong magagawa Iuwi niyo na po ba? Paano? Iuwi ko lang nga maya-maya ito, sasakay ko din. Inilapit ng CLTV News team sa punong barangay ang naturang issue. Paglilinaw ni Kapitana, kinausap na raw niya ang may-ari ng lupa hinggil sa hindi tamang pagtatapon ng basura sa lugar. Isang negosyante raw ng foam ang nakabili sa bakanting lote na halos 2,000 square meters ang lawak. Ang sabi niya, hindi na sila magtatapon ng basura doon. Pero nanindigan pa rin si Kap na hindi galing sa tambakan ng basura ang kemikal na kumulay sa kanilang patubig. Katulay ng tubig. Hindi naman tambakan yun eh. Bagay, yung ano yun eh. Yung nagbanlaw doon sa may patubig yung... Kung sino man yun, hindi namin na-test kung sino yun yung gumawa ng nagbanlaw ng mga sako doon. Binisita na rin ng Municipal Environment and Natural Resources Officer ang lugar upang imbestigahan ang insidente. Sa kasalukuyan, balik normal na ang kulay ng patubig. Alinsunod sa Philippine Clean Water Act of 2004, hindi dapat nagtatapon ng anumang kemikal o basura na nakapeperwisyo sa mga daluyan ng tubig. Para sa mga establishmento, kinakailangan na mayroon silang permit to discharge mula sa Department of Environment and Natural Resources. Marapat lamang din na treated water ang itatapon sa anumang waterways. Upang makontrol din ang wastewater sa mga residential house, kinakailangan na magkaroon ng sewage and septage project ang Department of Public Works and Highways. Kung magtutuloy-tuloy ang kahalintulad na aktibidad sa Barangay Barit, hindi malayong makaranas ng krisis sa malinis na tubig ang bansa. Ayon sa 2019 report ng World Health Organization, 1 sa kada 10 Pilipino ay walang akses sa malinis na tubig. Rainiel Pawid, CLTV News. Nakatuon ang Department of Agriculture sa Central Zone pagdating sa supply ng pagkain sa bansa. Ang rehiyon ang target ng ahensya na gawing major food source sa susunod na 1 dekada. Subalit lumabas sa pag-aaral ng Philippine Statistics Authority na papaliit na ng papaliit ang sukat ng agricultural land sa rehiyon. Si Rainiel Pawid ang may report. Mismong si Agriculture Secretary William Dara nagsabing target nilang iposisyon ng Central Luzon upang maging major food source ng bansa sa susunod na 10 taon. Unti-unti na raw kasing lumalago ang sektor ng agrikultura sa rehiyon, gayon na rin ang paggamit ng makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Kanyang ipinunto ang 100 hektarya ng lupa sa Bataan na fully mechanized farming ang gagamitin kahit pa dry season. Ito ang tatamnan sa pagitan ng October 2021 hanggang March 2022. Mayroon na rin umano ongoing partnership ang Department of Agriculture at Israel Government para sa exchange student program na tututok sa modern agricultural techniques. Subalit base sa tala ng Philippine Statistics Authority noong 2002, mayroon na lamang 341,000 farms ang Central Luzon. Katumbas ito ng 552,100 hectares. Mas mababa ito ng 2.7% kumpara sa 350,000 farms ng rehiyon noong 1991.
Ang Nueva Ecija na tinaguriang rice granary ng bansa lumiit na rin ang sukat ng agricultural lands. Ang 223,853 hectares noong 1991, 196,390 hectares na lamang noong 2002. Marimang ipinagbabawal sa Republic Act 9700 o Comprehensive Agrarian Reform Program Extension ang conversion ng mga irrigated at irrigatable farmland. Ngunit sa kabila nito, kapansin-pansin naman ang nagsulputang subdivision at ilang establishmento sa rehiyon. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kabalen ng visual artist Mika Art Exhibit in Japan. Manatiling nakatutok at magbabalik po ang CLTV News. May piliya ang Kapampangan visual artist ay Dennis Villanueva soon bang mag-exhibit in Tokyo, Japan. Ding kayang makuleng paintings, makapanahon ka nung mipatindayag, bang kanita, makapamietula bistama nating pagdala ng pandemya. Ang detaliking istorya ng Jenna Lumbang Parungaw. Makule, masaya, pangkaraniwan. Apin den rem paintings a menikwaking puso ng Shinjuku Bunka Center, king Tokyo, Japan. Inya apili deng sponsoran ng art exhibit ng kakatamong kabalen a visual artist ay Dennis Sun. Din kayang obra, makapanahon la kanong may patindayag bang kanita at ilang positibong akit deng tao. Metong niya kasing outdoor window display mode din kayang exhibit nung nuka rin deng lalabas a tao, abat sawan dala din kayang paintings. Atin yan titulong Happiness Art Exhibition iti na marapat king Shinjuku's Gallery Ogard Miruku king daratang February 26 hanggang March 25 nin banwang iti. And ring artworks ko very positive lo, very sunny lo. And sabi ko, kung apakit kula ka ring tao para instead na they live in fear, na akit and then makakwalang smile, makakwalang vibrant energy just by looking at my artwork. Ako okay na ako, satisfied ako kanito. 15 kareng obra ng Dennis Suning mipatindayag. Deti kaya bela kareng kayang paintings aginulis na pa inyang 1990s. Makule kanu ampong masaya la kanu datang din kayang paintings, uling buri na lang gisingan positibong kapanamdaman din taong manakit kareti. Ang theme ko talaga is the inner child, At first, rin tao po tang akit during artworks, balada pang anak lo, Actually, it's not for children, but for the child in us, karing grown-ups. Uling, syempre, yamatwata na, at yung paring inner child king kilube. O nang ikatamo, metwa na nakatamo, nema, karing problema, karing worries, karing challenges in life, eta na we forget how to be happy. And the only way to be happy is to get in touch with the inner child. Migit na nga 30 dekadang manok nangan kay Japan i Dennis. Pauli-uli keti Pampanga kareng kayang pamilya king Ciudad Angeles. Makanyan man, kalingwan ning amanong si Swan ang matalugtog na pamuring antin dyan ampong ayapse. Migit tayong kilalanan ng kabalentamong memye de ngalan kareng Kapampangan at Pilipino keng bansang Japan. Keni mo keng atin kaming kay Webis, alas 8 ning bengi, live keng CLTV Facebook page, ampo keng Channel 36. Jenna Lumbang Parungaw, CLTV News. Mahilig ka ba sa international cuisine? Sagot ka ng isang Mexican restaurant sa Lubao at food stand sa Angeles City na nagsaserve ng American-style barbecue. Halina't makitakam sa report na ito. Kapag sinabing Kapampangan, agad na papasok sa isip ng marami, pagkain. Kilala bilang culinary capital ang probinsya ng Pampanga. Likas kasi na magaling sa pagluluto at mahilig sa pagkain ang mga kabalen. Napakaraming pinagmamalaking pamangan Kapampangan. Siyempre, nangunguna dyan ang world-famous na sisig. Kilala rin ang morcon, pindang at bringhi. Sino ba namang makakalimot sa mga exotic Kapampangan food na dapat matikman ng lahat ng turistang bumisita rito? Kagaya ng betute o stuffed frog at kamaru o fried crickets.
Pero nitong nakalipas na mga taon, kapansin-pansin hindi na lamang pagkain Kapampangan o Pinoy na hihilig ang mga kabalen. Patunay rito ang nagsusulputang mga restaurant na nagsiserve ng foreign cuisine. Kagaya na lamang ng Korean barbecue restaurants o mas kilala bilang samgyeopsal at mga ramen house. Ilan sa mga Kapampangan chef na nagluluto ng international cuisine para sa mga kabalen sina Chef Nico Vicencio ng Benjamin Tacos and Quesadilla at Chef Norman Granados ng Barbecue Pop-Up Pampanga. Fusion ng Mexican at Filipino food ang ino-offer ng Benjamin Tacos and Quesadilla sa publiko. Nagumpisa ang restaurant bilang isang taco store noong 2014. Kwento ni Chef Nico, hit na hit ito sa mga Kapampangan kaya naisip niyang itayo ang Mexican-style restaurant niya sa Santa Monica, Lubao, Pampanga. This is a Pilmex. So, may pagka-Pilmex and then nag-adopt na siya sa palette ng Filipino. Well, una-una, walang masyado sa Pampanga. So, and then, try lang kami na i-serve yun. And then, eventually, nagustuhan ng tao. Sa nadagdagan yung mga menu namin dito. Maraming similarities. Tulad ng, meron din sila ng menudo. Ngayon nga lang, Mexican menudo lang isa nila. And then, yung tamales. Meron din sila ng tamales. Kaya, yun. Same as nang ginagawa. Kasi sa kanila, corn hash. Yung sa atin is banana. Banana leaf yung sa atin na nakabalot sa banana leaf. Maswerte raw si Chef Nico na nakatagal ang kanyang restaurant ng higit na 6 na taon na at patuloy pa rin itong dinarayo ng mga Kapampangang gustong makatikim ng Mexican food. Hindi naman daw kasi nalalayo ang pagkaing Mexicano sa pagkaing Kapampangan. Iba naman daw ang take ng mga Pinoy at American sa barbecue ayon sa pitmaster na si Chef Norman. Isa siya sa mga namamahala sa food stand na Barbecue Pop-Up Pampanga na nagluluto ng American-style barbecue kagaya ng smoked beef brisket at smoked pork ribs. Aminado si Chef Norman na minsan nag-aatubiling bumili ang mga Kapampangan ng kanilang American-style barbecue. Mas mahal daw kasi ito kumpara sa Filipino barbecue dahil sa mas matagal itong iluto at mas maganda ang kalidad ng karneng ginagamit nila. Nung first two, talagang lugi talaga. Pero yun nga, word of mouth, sharing, sa post sa Facebook, sa Instagram, medyo dumami na rin yung kumakain. Unlike, yun nga, when we started, talagang medyo wala pa masyado. Pero ngayon, pag nag-post kami or may nag-inquire na kailan kayo open, so okay naman, medyo dumadami na rin yung tao. Pero unti-unti na rin daw na nakikilala ito ng mga food lover dito sa Pampanga, lalo na sa Angeles City. Gusto raw ng grupo ni Chef Norman na mas ma-appreciate ng mga Pinoy ang uri ng barbecue na niluluto nila. Maliban sa Mexican at American food na ino-offer niya ni Chef Nico at Chef Norman para sa mga Kapampangan, napakarami pang pagpipiliang kainan dito sa lalawigan para sa mga gusto ng international cuisine, lalo na sa mga malalaking syudad gaya ng San Fernando at Angeles. Mayroong Chinese, Spanish, Italian at marami pang iba. Tara na't matakam sa luto ni na Chef Nico at Chef Norman sa Business Unusual with Sonia P. Soto ngayon darating na Miyerkules alas 8 ng gabi. Maaari niyo ring mapanood ang aming programa sa CLTV official Facebook accounts. At yan ang mga balitang nakalat ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36, at CLTV36. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyo ring bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat at magandang gabi.